Mangay ng puso ang mundo sa hangyan. May fairness ng loob ang kaiswa, pinanghiling. Ang maging naropoy mangay na hiling. Karuselo sa tuwang tempoin. Binigit mo ang siglo ng masih cross darat tua tiang chân kalau ni amagin narong pui o ni robui nde toy boy nde itani se lo se. Para